guys! This is Michelle and Turkish Food Comments sa YouTube channel. Hello, kamusta po kayo? Hi guys! Kung mapapansin nyo, naglalakad ako. Papunta ako ngayon dito sa bus stop. Malapit na pala ako guys. Kasi nadali ko kasi ayaw ko malate. So, eto na tayo. May nakasombrero ako. Kasi alam nyo ba, pumalit na naman yung lamig ng panahon. So, nandito na ako. Anyways. Wait a minute. Pagod ako. Anyway. Bumalik na naman yung lamig na panahon tapos nag-uulan-ulan, ganyan. So, pagka ganun, hindi pwede yung ano lang, yung kapi-kapi ko lang, yung ano ba, yung cup na ano ba. Kasi hindi na sasakop yung buong ulo ko. Sasakit ang ulo ko pagka ganun. So, kaya ayun. Ito yung suot ko ngayon. At saka, manipis pala na jacket guys kasi. So, yeah, wait lang. Hinihingal ako. Anyways, may termin ako ngayon. So, itong termin na ito is tinatry namin gawin. Hinihingal talaga ako guys, sorry. Kulang talaga sa exercise. Di pagka madali ka kasi. Tsaka alam mo yun. Sabi nga nila, pagka nag-walking ka, di ba? Iba na naman yung topic. Pag nag-walking ka daw, walking exercise, kailangan yung may hingal para daw may effect. Hindi yung mabagal lang nalakad kasi wala daw effect. Ayan, so, ayun. Anyways, balik tayo sa topic. May termin ako ngayon na pupuntahan. And ginawa namin siya ng asawa ko na ano ba. Try namin na gawin siya sa online. Pero hindi kami makapasok talaga. So, kaya ang mangyayari is gagawin ko siya, pupunta ako ng personal ngayon. So, hindi ko kasama asawa ko guys, ako lang. So, hopefully is maintindihan ko at magkaintindihan kami. And anyways, so, nandito na yung bus galing doon sa So, ngayon, ayun yung ano ko ngayon, yun ang struggle ko ngayon guys. Anyways, lalo na pagkaiba talaga yung language. At lalo na, kung ang makakaharap mong empleyado is may edad na guys, hindi sila nagsasalita, hindi sila nag-i-English. Bihira lang talaga. And then, ayun, they really want you to speak their language, ganyan. So, yeah. And, of course, pagka may mga pagka may mga ganito akong termin, pinaghahandaan ko talaga siya guys, para, alam mo yun, hindi tayo sasabak sa giran nang wala tayong di ba? Ganon. So, pinaghahandaan ko siya, ganon. Ang kailangan ko lang na anuhin is yung makakausap ko, kasi alam niyo naman, iba-iba yung tono nila, tapos mabilis pa sila magsalita, ganyan. So, pagka ganun, pagka hindi mo kasi lagi nakakausap yung tao na nagsasalita ng language nila, parang hindi mo sila madaling maintindihan. Alam mo yon. Pero pag lagi mo kausap, syempre maintindihan mo. Ganun. So, parang ganun yung sa akin, guys. And anyways, ayun. So, yun lang talaga yung yung ko na sana maintindihan ko at maging at maging okay yung pag-uusap, ganyan. Kaya alam niyo pagka ganun, yun ang lagi kong prayer na, Lord, bigyan mo ako ng wisdom at knowledge talaga na maintindihan ko at ma-express ko rin kung ano yung gusto kong sabihin. Maybe. Rico. So, ayun. I hope. So, sabihin ko na lang kayo mamaya kung ano mangyayari kasi yun ay hindi ako makapag-vlog doon syempre kasi bawal naman nun guys. So, guys, welcome back. Tinanggal ko na yung aking sombrero. Anyways, balitaan ko na kayo guys. Tapos na ako sa aking termin and I'm thank you Lord kasi nagkaintindihan kami. Nagkwentuhan pa nga. Nagkwentuhan pa nga ni. Aray ko. Ay nako. So, ayun, maganda naman siya. So, dahil hindi nga kami makagawa sa online ng aking asawa ng appointment. So, ayun nga yun siya. So, yeah. So, meron na akong another appointment. So, ayun, nandito pala ako sa may park. Taglalakad pa uwi. Anyways, so ito na yung aking papel. Nandito na. Hawak ko lang siya. Anyways, ready naman ako in case pagtanongin nila ako ng mga documents na kailangan ko, ganyan. Pero, dahil nga hindi ako nakagawa ng online, so, gagawa nila silang gumawa para sa akin. Anong ganun. Tapos, babalik ako. Tsaka, kung ano yung dala-dala ko ngayon, kasi nga, alam niyo naman, dapat ready tayo in case of,
So, ayun. Anyways, alam nyo, mag-aalas 12 na. So, nagugutom na talaga ako. So, ano bang kinain ko kanina umaga? Almusal? Wala akong almusal, guys. Pagka Monday to Friday, kasi hindi ako masyadong kumakain. Pagka weekend ako nagkakain. Ayan, so, ayun. Ba't malamig ulit siya, guys? Nandito ako. Aray ko. But anyways, so ayun. Buti na lang din talaga yung nakausap ko din doon, guys, is hindi masyadong maedad pa. So, nagkaintindihan kami, di ba? Depende kasi yun sa kausap. Ako kasi depende sa kausap. Meron kasi kausap na basta iba-iba talaga yung slang ng pagkakasalita, kaya hindi ko maintindihan. So, may mga ganun. So, kaya pagka ganun ang mga kausap ko, sinasabi ko na pwede bang bagalan. Ganyan kasi pagka sobrang bilis na, hindi ko talaga maintindihan. Sa totoo lang talaga. So, yun, siguro yung mga matatagal na dito sa Germany or sa ibang bansa na may ibang language, siguro nakakaintindi talaga sila ng perfect. Pero, just me, Marimar, ang inyong lingkod is struggling pa rin talaga. So, kaya ayun. And yeah, balitaan ko na lang kayo about dito kung ano ba ito. Basta ito ay para sa ikabubuti ng aking uh, ng aking sarili ng aking life dito sa Germany. So, yeah, an update yun na lang, guys. Susunod. Hi, guys. Hi. Hi, guys. I'm back. So, pumunta pala ako ng Aldi at nag-grocery ako ng a little bit dahil wala na kaming mga dito. So, yung mga tinapay dito yung pang-asawa. Yung pang-asawa ko lang na pang-baon sa araw-araw, guys. But the first thing is, you can see I have flowers here and it's 30%. So, white flowers. Alam niyo ba kanong araw na ngayon? It's Tuesday at tinan niyo yung aking doon, guys. As in, na sila. Yung aking mga tulips is na nakikita niyo mamaya. At tinapay guys, pang almusal. And then, may nakita akong ganito na Ruto Multivitamin Soft. Ibig sabihin is red multivitamin juice. Meron daw siyang 7 vitamin. Sabi dito. So, ang mga vitamins na nandito is vitamin C, E, soire. Anong tawag dun? Basta, di ko maano sa English, basta B6, biotin, B12, yun na ba yun? Yung 7? Ilan na ba yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah, yun yung 7, guys. Kasi consists siya of different kinds of fruits. And ang sabi dito is 100% soft or juice coming from the fruits. So, yung nasa pictures is sa picture is may apple, may cherry, may grapes, may kung ano-ano mga berries, may lemon. Basta madami siya daw. And then, of course, wala na akong binili na green na grapes. And then, ito guys, chicken breast na meron ng mga breeding na na-marinate na nila. Basta ganyan. Ang pangalan nito is fresh. Henshin Inen filet. So, ang nakalagay pala dito is cornflake style. So, ito siya guys. Walang sale. Pag naka-sale, mas mura-mura kasi hindi siya naka-sale. Kaya nasa almost 6 euro. 500 grams, ganyan. Pero madami din naman siyang laman. So, 2 kainan naman yan guys. So, bumili ako ng tig 1 euro na kasi sa Easter, nandito yung aming bata. So, magbe-bake kami, tapos kami ng mga ganyan. And then, itlog. Dahil kita niyo pa, 4 lang yung itlog dahil kami ay may itlog. And then, yung tawag ito? Tumutulog si food ko. Tawag ito? Spinach na ram spinach guys. Nilalagay ko sa pasta. Uy. And the total of today's grocery is 18.78. So that's all. Nilagay ko lang dito. Para lamamig ba. And then, iniisip ko, mayroon pa pala ako din yung natira. Kasi nung nakaraan, alam niyo, hindi ako nakapag-vlog. Nagprito ako ng ng bangus.
Tapos, nagluto ako ng gulay na laswa. Hindi ako nakapag-vlog. Ito pa yung bangus ko, guys. Isang piraso pa ito. Inuman ko lang natin. And then, yeah. Ano ko lang to, guys. Hindi ko alam kung kakain ng asawa ko. Pero, try ko magluto ng pasta. Pero tatanungin ko siya kung anong gusto niyang kainin. Kasi, para, ano ba, makapagluto ako. So, yun. Basta meron ako nang ready pagkain. Pagka, anong kainin ng aking yung sour balls. So, yeah. May itlog na ulit. So, ayun. Pakita ko kayo yung tulips. Tinan nyo siya. Diba ano na siya? As in, ano na siya, bukang-buka na siya. Tapon na natin to, guys, kasi ano na siya. May hugasan ako dito. Yung pinagkiinan yan kanina at kagabi. Diba? Wala namang ano dito. Wala naman ditong ano, tawag dito. Wala naman ditong mga ipis-ipis. So, tinapon ko na siya. Palitan natin. So, konti lang nilalagyan natin tubig. Huwag masyadong punong-puno kasi maano siya, matawag ito. Hindi ko alam bakit naka 30% to kasi hindi na siya siguro ganun ka ano. Sinagot ko din. Hindi ko alam tapos sinagot. Sabi. Yeah. And then let's open it. It's white. Konti lang siya. Ilang peraso ba ito? How many are you, my dear? 2, 4, 6, 8, 10. Madami din naman pala. Hindi naman pala konti kasi 10 siya. Hindi pa siya kasi fully, ano ba, bloom. So, yan. Kaya, yan. Tapos, gupitan natin siya kasi yun ang mga sabi, pagka ano daw, bawasan. Bawasan dati dag, something. Oopsie. So, yan. So, bawasan natin. Pati ng mga rahon kasi hindi rin maganda pagka sobrang dami nilang dahon. So, dapat konti lang. Yan, oh. Kasi para iwas ano ba? Char. Iwas ano dito sa lagayan. Yard. Magbubulong pa yan sila kasi hindi pa siya alin totally bloom. Yan. Diba? So, I like white now also. Happy talaga ako pag may bulaklak, guys. Alam niyo yun. I'm so happy. Makes my heart happy. My eyes happy. Anyways, naglulubat na yung aking phone, guys. Charge ko yun siya mamaya and then magluluto ako. Yun lang naman, magluluto ako. Tapos, update ko kayo mamaya pagka nakapagluto na ako. Paano bang lulutuin ko talaga? Akala mo talaga no? Yan na. So, ayan na siya. Oh, white roses. Diba? So, ayun. Update ko na lang kayo, guys, mamaya. Kasi mag-charge muna ako ng aking phone. Alam niyo naman, ayan ay all-in-one. Ayan. So, ayun. So, thank you so much. Ano ba yun? So, ayun. See you mamaya. Chanan! That's good. Eat! So, ayun na nga po. Ayan, kakain na kami ng aking yusawa. At ayan na nga ang aking naluto. Nagluto na nga talaga ako ng pasta. At tinanong ko siya at sabi naman niya, okay naman. Alam niyo, nagustuhan talaga niya yung klase ng luto na yan. So, ayun, kain tayo. At sana nagustuhan niyo yung ating vlog ngayon. Ayan, so maraming salamat kayo sa panonood. At ayun, sa mga hindi pa subscribe, subscribe. And I'll see you guys on our next one. Always smile and God bless us all. Cheers.